Shoutout po. May girlfriend yan nila. Bakit? 21 po. Wala to. Yan. Shoutout po. Ang ating solid nandito ngayon nasa Talipapa. Sorry. Galunggong. Hindi ko lang kung po. Di magkano pa isang kilo? Ito? Awa. 180. Pero kayo pa. Pwede po 80 pesos. 80 pesos? Awa. Isa po. Pwede. Spaghetti pa. Pasta, wala siya nakasaya. Pwede daw 80. Awa. Pwede ito sa pangsinigang. Ginagawa mo dun? Naglalag, di gumalaw, Sorry. Malakas? Ito oh. Guys, sige, pili ka muna. Magkano ka? Pili ka daw. Pili ka daw. Ano yung benefit? Apa. Shoutout po. Yung karos. Hugasan mo rin naman yung pagdating sa bahay. Siyempre, baka may girlfriend yan nila. Yung ano? Sige, okay lang yan. Woo! Hindi ka na? Ihulog mo pa. Ihulog niya pa. Bakit? 21 po. Wala to. Talagang ganyan yan. Hindi Talagang natin marumi kasi kamay ko, kaya di ko mahawakan. O ito, doble natin. doble mo daw. Sige, ano mo? Ito na lang. Sige. Oh, sige mo dito. Mamangamba. Marumi po kasi kamay ko. Baka wala Okay. po bumuli sa paninday. Okay lang yan. Okay lang. Okay lang daw. Di ba dati kuya dito kami bumibili? Ito, ano na po ata to? Yung pa yung natin 80s? Apo. Sige, try natin. 80. Pagkalahati naman. 80. 59. 59 pa lang. 59 pa lang daw. Sige. Oo, 78. Sige po. Ito po. 78 kasi budget lang. Budget lang tayo mga ating solid. Yan. Shoutout po. Shoutout po. Sige po. Bye-bye po. Susunod po ulit. Ito yung galunggong na binili ni Kuya. Shoutout kay Ate Charot. Woo! Tara. Okay, shoutout. Ano kuya? Ano magagawa mo? Tara na. Tara na. Uy, tara na. Iiwanan kita. Ay, ko magugas nito. Yung bata ko. Ikaw. I'm not a washing machine, but I let you put your dirty load in me. Ayoko nga. Ayoko. Ah. Kaya uwi na tayo, Kuya Bob.